Sinaapa kay mas the best na makita. Kay sa'yo pamunod para maabot amin. Dili po pumusugot si mama o papa. Humanon sa dana ko akong eskwela. Di ko gusto mamahal. Inigabot na niya sa panahon. Paabot lang sa sayon sa itong panahon. Kayang tinuon nga buko na makahulat man. Paabot lang sa nung aming tagampo. Kayang ginuon ay masayot sa iyang plano kang nato. Inigabot sa itong panahon. Kitibukan lang kang anong pilin. Di ko gusto